Huli ka, Balbo. Huli, mga katupay. Lakas ah. Balbo, hinabol talaga niya. Uy, malapad pare. Malapad. Lo, lakas. Lo, pare. Huli ka, Balbon. Pulahan pare. Malaki pare. Oh. Mayroon pa pare. Mayroon pa pare. Mayroon pa pare. Oh ha. Lunok. Lunok. Gutom talaga siya. Ay. Oh lala. Okay mga tubay. Hagis kagad. Hagis na naman tayo mga tubay. Whoops. Toing. Huli mga katupay. Huli. Mare. Lunok, li naman. Okay, ubos ang pain. Si Mami. Hop. Practice lang tadi. Si Daddy. Bandyan na yung mga barge, mga tupay. Malamang nito mabubulabog tayo mga tupay na yung mga barge oh. Sana makarami muna tayo. Uy, ang lakas ah. Ang lakas ah. Ang lakas ah. Ang lakas. Papla Daddy. Ay pare. Pare. Malaki pare. Oh. Baka maputol. Oh lala. Oh lala. Nakawala na ito pare. Okay, ito na, ako na magtanggal. Pinamitan na ng salop mga tupay dahil malaki-laki mga tupay. Baka mabitas pa. Uy, malapad pare. Malapad. Si. Dito ko ako. Si Pati. Huli na naman mga katupay. Uy, lakas ah. Uy, malapad pare. Malaki pare ah. Oh. Kaya mga katupay. Di pa nila pag di pare yung lagayan. Kaya natin. Yun o. Ayun naman mga katupay. Huli. Huli na naman. Huli naman. Huli na naman. Huli na naman mga katupay. Pare. Oh lala. Huli. Alright. Uy, ang laki. Ang lakas sumatak. Ay. Ang lakas sumatak. Uy. Huli pare. Huli. Pare, malaki pare oh. Mami. Pare. Pare. Oh. Lagi muna. Sabi ko sa'yo ikot. Kahuli din si Mami? Oo, sabi na. Alam mo. Kailang ha. Oh lala. Malaki mga tupay. Oh, dapat. Paraan yung nag-aalap po kayo.
Five fingers. Five fingers. Oh. Laki pa rin. Malaki. Oh. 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 Ay. Grabe. Buti nasa matigas na ba ano no? Yun. Ha. Okay mga tupay. Uy. Uy. At nandyan ka na, nakikita na. Oh. Pag kang matanggal. Okay. Whoopya. Pare. Soyo. nasa yung lagayan. Nasa yung lagayan pare. Okay, thank you. Uy, nako mga tupay, nakaka-enjoy dito mga tupay mamingit. Talagang yung spot na to mga tupay ay talagang hindi tayo bibiguin mga tupay. Ah, lala, nakahuli rin si Mami. Mami. Hola, Dade. Oh. Oh. Pinas na rin Mami. Oh, si Mami yan. Ayan si Mami oh. Oh, ayan si Daddy. Gigil si Daddy sa tilapia. Huli, huli. Huli, huli. Huli rin ako. Kahuli rin ako, Daddy. Oh. Pare. Tapon mo na. Tapon mo na yan, pare. Opya. Ah. Opya. Okay. Huli, kahuli din. Nakahuli rin mga katupay. Nakahuli na naman. May huli na pala. Ulala. May huli na rin si Mami. Oh. Kahuli rin si Mami. So, mga tupay, kahuli rin tayo. Okay. Rin tayo mga tupay. Yun oh. Woohoo. Oh.